Sakaling ano, sakali yumaman tong utol ko, ayaw na mag-ibon, makita niyo yung ano, makita niyo yung yumabang. Ano ba sabi ko? Ano ba sinabi ko? Yumaman. Yumabang. Someday yumabang yung utol ko. Yon, pagka ano ko, yon, yumabang yung utol ko. So, meron siyang memory sa mga ibon. Yo! What's up mga idol? Hi mga guys! Yon! Yun mga idol na update tayo ngayon mga idol na update tayo sa ibon natin mga idol nakaraang saan yun? Saan yung ano na yun? Rosales Pangasinan, update tayo mga idol no. Yo mga idol na sa ibon natin mga idol, walang nakawi mga idol. Ay may nakawi mga idol pero yung hindi natin inaasahan no. Kung sino pa yung minahal natin ng maayos, naging paborito natin tapos hindi tayo inuwian mga idol. Yun ang ano. Kaya ako ayoko ng paborito eh. Ayoko ng paboritong ibon eh. Ikaw ilan sa'yo mo eh? 5 lang yung dumating sa amin. Ito siya, kay Aliana to. Yung ano, dumating sa loob nila is hindi rin inaasahan mga idol no. Yung nakasali sa Aerox, si Aliana, nakasali sa pooling, si Aliana din, yun, wala na mga idol. Pas lang na. Yung asaan mga idol si Basra, wala na rin mga idol. Di na nakawi mga idol. Si Basra tsaka yung aslag natin, wala na mga idol, di na nakawi. Yun ang ano, at yung breed tayo ulit mga idol na, breed lang mga idol. Pero di tayo suko mga idol dahil sa nga. Ito yung natin, ito yung naging ano natin, naging habit natin mga idol. Talagang napaka-enjoy sa pag-iibon. Yung ano, enjoy lang natin yung pag-iibon dahil sa kahit gumulong ng gumulong, laban mga idol na. At yung tinitrain ko tong utol ko na ano na yan, asikasuhin niya yung ibon niya at yun, i-vlog niya na rin para may memory no, kung sakali yumaman tong utol ko, ayaw na mag-ibon, makita niyo yung ano, makita niya yung yumabang. Ano ba sabi ko? Yumaman. Yumabang. Someday yumabang yung utol ko. Yon, yumabang yung utol ko. So, meron siyang memory sa mga ibon. Meron siyang mga video. Makikita niyo yung mga nakaraan. Ayun na mga idol na sana sa utol ko. Ay, sana sa itong utol ko. No, kung nagaganda kayo sa utol ko, huwag kayo magandaan dyan. Kasi utol ko bakla yan. Hindi yan lalaki, hindi babae. Bakla yan. Oo. Pangalan yun, Alfredo. Alfredo. Ayun ano. Bigay shoutout na sana sa sabing crush niya si Utol. Lalaki to, bakla yan. Wala ako te. Awa. Last one. Ayun nga mga idol na at mga idol na hingin na rin kami ng konting tips mga idol dahil sa hindi naman talaga tayo hindi tayo professional na sa pag-iibon no. Pagdating sa pag-iibon, di tayo professional, di pa naman talaga tayo totally magaling sa pag-iibon. Yun lang, talagang ginagawa lang namin pet yung ibon, tapos vlog na rin. So, sa mga veterano dyan, pa-comment down below naman, paano, pahingin ng tips naman sa inyo, no, kung anong kung hindi lang tips, pati ibon, pahingin na ng ibon. Ayun na kasi ang gusto lang talaga namin na makapagpadulo ng ibon, dumulo yung ibon namin at yun nga, para matuloy-tuloy yung vlog namin mga idol no. Pero mga idol na ito mga ibon namin mga idol, may mga halaga rin to mga idol. Meron ng mahalaga to. Presyo na rin to mga ibon namin. Mag-invest na rin kayo mga idol. At yun nga mga idol na talagang siguro mga idol no, sabi nga nila season lang yan. Yon. Totoo naman talaga mga idol no. Season lang ang pag-iibon. Hindi naman totally talaga na porque ba bumili ka ng linyada na mataas, quality, sikat na ibon, magcha-champion ka na. Malabo yung mangyari mga idol. Sa amin nga, pinapakain nga namin ng ito. Pero wala mo mga idol. Hindi pa rin dumulo mga idol. Ginagawa namin lahat ng best namin. Yun, nag-research pa kami sa YouTube kung anong pinaka-the best the best na ipainom sa ibon, ipakain sa ibon, yun na nga, tubig sa sapa, yun, the best yun mga idol.
Yan, number 1 talaga namin ginagawa yon. At yun, talagang season lang mga idol ang panalo. Kasi, kung season mo ngayon, mananalo ka talaga mga idol. Wala na makakapigil sa mga idol. Bagyo man o ano yung mga idol. Bagyo man o bagyo pa rin yan. Wala pa rin idol. Hindi ka mananalo, promise. Yun nga. Kami mga idol, kami. Tinayin nyo kami. No? Hindi naman kayo veterano sa pag-ibon mga idol. Mapabagyo, mapaulan. Tingnan nyo, wala kaming panalo. Lagi kami gulong mga idol. Ganun lang talaga mga idol. Yung season ninyo, kayo mga sikat kayo, talagang may gugulong talaga sa inyo. Yung sa amin, yung season namin, talagang gulong lagi. Hindi na mababago yun mga idol. Lagi na lang gulong mga idol. At yun nga pala sa mga natin dyan, sa mga subscriber natin dyan, no, yung nag-update lang kami nag-update lang kami sa ibon namin, yun nga, at siguro, sa next loading, ilan na lang sasakay nyo? Mga 5 na lang po. Ayun, 5 na lang sa kanila, at sa akin naman 3 na lang mga idol, no, at yun nga mga idol, no, di natin alam mga idol kung makakapadulo pa tayo dyan mga idol, no, so, hindi naman ako nawala ng tiwala sa mga ibon ko, no, lalo na yung pag-gift bird sa akin ni Nonoy Mola, yun, nilalaro ko yung anak na yun, at yun ang solid na umuwi ngayon mga idol. Mega shoutout Nonoy Mola, no? Boss, mega shoutout sa'yo, no? Talagang eto, nilalaro natin yung anak ng ibon na gift bird mo sa akin. Malupit mga idol, malupit. Yung sana lang mga idol, sana lang no, yung ibon na yan, ibon namin dito dumulo, no? Pero tingin ko naman dito, ito mga idol, no? Eto, baka may laban to mga idol kasi mapa-smash, super smash mga idol, no? Umuwi siya mga idol, matigas mga idol, no? Yung nga, si Bas, yung Basra nila na white feather, si Batman yun, umuwi din naman mga idol. Talagang malakas mga idol, no? At yun, meron din naman ako umuwi no, na Johnson. Yun, mega shoutout, Jonas Tarok. Yun, Jonas Tarok, Bataw, yun. Mega shoutout sa inyo mag-asawa, no? Yun. At yun, yung ibon mo, nilalaban ko ngayon, no? Yung Johnson. At sana lang talaga, no? Pero, sila yung nagpahanga sa akin mga idol, eh. Yung dating hinangaan ko na ibon na, no? Hinangaan ko na ibon na akala ko dudulo mga idol, wala, di dumulo sila. Pero ito ngayon mga idol, no? Yung si Johnson tsaka si Bibi Mola, pumapalo mga idol. Yun nga mga idol, no? Itong loading na to ngayon mga idol. Bukas, loading na naman bukas ng PUF mga idol. At yun nga ilalaban natin si Nonoy Mola tsaka si Johnson. Tapos yung isang white natin, no? Pero ang nakapatibayan sa atin mga idol, iisa na lang mga idol. Kasi dalawa lang naman ang nakapatibayan sa akin mga idol, eh. Si Aslag tsaka yung Taiwan ko na si Johnson, yun. So, yung Johnson na lang natira ngayon mga idol at siya na nilalaro ko. So, ilalaro ko ngayon mga idol ngayon sa Sabado, no? 3 sa akin. So, 5 sa kanila. At yun nga mga idol, no? At kulang sila ng 2. Ako naman kulang ng 4. Ayan. At yun na, maraming salamat nga pala, no? Maraming salamat. Please naman, no? Pa-subscribe ng channel namin, no? Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa channel namin. Yan, no? Maraming salamat talaga sa inyo mga idol, no? At tulad din sinabi ko sa inyo mga idol, mas lalo tayo ginanahan gumawa ng video. Dahil sa akin nga, nandyan kayo. Patuloy suporta sa amin. Maraming salamat sa inyo, no? At sana sa pagpanood nyo ng video na ito, mag-subscribe naman kayo, please na, no, para ma-reach natin yung 1,000 subscriber. Yung mga idol, no? At abang-abang lang mga idol, abang-abang lang kasi magpaparapol tayo ng ibon mga idol. Kahit mahinang nila lang tayo mga idol, no? Kahit mahinang nila lang tayo mga idol, no? Magpaparapol pa rin tayo mga idol. Malay nyo, hindi man dumulo sa amin yung ibon, sa inyo dumulo. Yung malupit na mga idol, no? Yung malupit na dyan, eh, kung nakapagpadulo kayo ng ibon namin. Yun, kami hindi man namin napapadulo yung ibon namin, pero darating at darating yun mga idol, no? Masyado talaga ako mapagusgas sa sarili ko, eh. Darating at darating din yan na kami naman. Paano masabi? Tapos na kayo. Darating at darating yan mga idol, no? At hindi kami suko mga idol. Breed ng breed. Yun, breed ng breed. Laban ng laban, gulong kung gulong. Tuloy lang ang laban mga idol. Kita-kits tayo mga idol sa loading station mga idol. PUF mga idol, no, sa Sabado. Yun, bukas na nga yung mangyayari mga idol, no? At itong video na to, i-upload ko to ngayon mga idol. Idol, sige, sabihin ko na sa inyo, no? Ang totoong pangalan ng utol ko? Tonyo. Yan, dyan si Tonyo. Okay na At yun, maraming salamat. Again, maraming salamat sa inyo mga idol. Yan, dahil sa inyo, patuloy tayo nag-vlog mga idol. Patuloy tayong gagawa ng channel mga idol.
Ayun na nga, no? Patuloy tayong mag-vlog, patuloy tayong gagawa ng channel at maraming salamat sa inyo at please, no, pasubscribe naman sa channel namin, no, at huwag nyo kalimutan din hit yung notification bell para magiging updated kayo sa na ating gagawing mga Video. video. Bye bye mga idol.